Our vocabulary term is jaunt. Jaunt. Ang jaunt, mga sombreros, ito yung maikling paglalakbay or journey mo na ginagawa mo para magliwaliw or para makawala sa magulong mundo. Jaunt. Ang mga possible na synonyms mo nito ay excursion, trip, etc. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. She took a 3-day jaunt. She took a 3-day jaunt. Jaunt. Vocabulary term for today is extol or extol. Extol or extol. Ang extol or extol, mga sombrero, sa parts of speech ay verb. Ito yung pupurihin mo at itataas mo ang tao or ang isang bagay to its maximum level, to the fullest and highest level. At ang possible synonyms po nito ay laud or praise. At pag ginamit mo sa sentence ay, syempre, Mr. D. The Lord Jesus Christ must be extolled always because His goodness is beyond our imagination. Extol or extol. The vocabulary term for today is delusion. Delusion. Ang delusion, mga sombreros, ay noun. Ito po yung paniniwala or maling paniniwala sa isang opinion, sa isang bagay, or tungkol sa iyong sarili. Ito po yung pinakapangit na part at pinakadelikadong part kapag naniniwala ka or may mali kang paniniwala sa iyong sarili, nang pagtingin mo sa sarili mo, ganito ka, which is ganito ka naman, no? Kumbaga pa, even though you are provided with evidence, facts, and truth, ay paniniwalaan mo pa rin yung mali, which is pangit nga naman siya. Pag ginamit sa sentence, ganito po. He was suffering from paranoid delusions and hallucinations. He was suffering from paranoid delusions and hallucinations. Delusion. The vocabulary term for today is cajole. Cajole. Ang cajole, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin nito ay kakausapin mo o makikiusap ka sa isang tao na pupurihin mo, no, you are very nice to them para lang pagbigyan ka dun sa request mo na gawin ng isang bagay in favor sa kanila. Minsan ay nauuwi ito sa pagiging pinupuri mo siya parang pang-uuto. Parang ganun po yung cajole. At ang possible na synonym po nito ay coax, no. May mga taong ganun, no. Uutuin ka muna para makuha yung gusto. Pero yun na, give it up, Mr. D, sa sentence. He cajoled me into agreeing to do the work. He cajoled me into agreeing to do the work. Cajole. Vocabulary term for today is jubilant. Jubilant. Ang jubilant, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay napakatinding kasiyahan, napakatinding celebration, sobrang sayang celebration dahil sa tagumpay na natamo. Ang mga possible synonyms po nito ay victorious, triumphant, joyful, at saka rejoicing. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. The believers of Christ were in a jubilant mood after the victory. The believers of Christ were in a jubilant mood after the victory. Direct from online dictionaries, our word is frivolous. Frivolous. Ang frivolous, mga sombreros, ay adjective. Medyo hindi natin or ayaw natin makasama itong mga frivolous na tao. Sila yung mga taong may mapag-uugali na medyo makulit, na hindi na siya akma doon sa sitwasyon. Minsan parang awkward na ginagawa niya na ganun. Tapos ginagawa pa rin, no, sa sobrang kakulitan, parang ayaw natin sila makasama. Frivolous. So pag ginamit naman sa sentence ay, siyempre, Mr. D. Sorry, I was being frivolous. Sorry, I was being frivolous. Straight from online dictionaries, we've got deviate. Deviate. Ang deviate, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay mag-iiba ka ng ruta, mag-iiba ka ng landas, ng daanan, lilihis ka ng landas, ng daanan, ng ruta. Or sometimes, ginagamit ito para, yun, katumbas ng Tagalog term na umiwas, no, or iiwas, to deviate. Pag ginamit sa sentence ay, give it up, Mr. D. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure. Straight from dictionary, this word is cantankerous. Cantankerous or cantankerous. Ang cantankerous, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, sila yung mga taong parating galit, parating nagrereklamo, at mahirap pakitunguhan at pakisamahan. Ang mga possible na synonyms po nito ay cranky, grouchy, bad-tempered, ill-tempered, or choleric, at iba pa. At pag ginamit naman sa sentence ay mahirap talaga.
Give it up, Mr. D, for the sentence. Ang dami ko sinasabi. The old lady is cantankerous about the neighbor's dogs. The old lady is cantankerous about the neighbor's dogs. Cantankerous or cantankerous. Vocabulary term for today is juxtapose. Juxtapose. Ang juxtapose, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay paglapitin mo ang dalawang bagay or you will put them together closely para hanapan ng pagkakaiba at pagkakapareho. Okay? Ang mga possible synonyms po nito ay compare or contrast. Juxtapose. Juxtapose. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. In the exhibition, abstract paintings are juxtaposed with shocking photographs. In the exhibition, abstract paintings are juxtaposed with shocking photographs. Juxtapose. Vocabulary term is garrulous. Garrulous. Ang garrulous, mga sombreros, ay adjective. Sa translation natin sa Tagalog or Filipino, ito po yung mga madaldal, no? Yung mga madada ng mga hindi naman mga walang kasense-sense na mga bagay or hindi mga importanteng bagay. Ang mga possible na synonyms mo nito ay loquacious, wordy, chatty, or talkative. At pag ginamit naman sa sentence ay matatawa kayo sa sentence. Give it up, Mr. D. The parrot does not want a garrulous visitor. The parrot does not want a garrulous visitor. The vocabulary term for today is drought. Drought. Ang drought, mga sombrero, simple lang. Ito yung mahabang panahon ng tagtuyot or walang ulan talaga. No? As in, dry na dry ang isang area o ang isang lugar. Pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Many crops were damaged because of the 3-month drought. Many crops were damaged because of the 3-month drought. This vocabulary is chagrin or chagrin. Chagrin or chagrin. Ang chagrin or chagrin, mga sombreros, ay noun. Ito yung feeling na disappointed ka or naiirita ka sa isang bagay or sa isang pangyayari. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. To my chagrin, nobody wanted to hear me sing. This vocabulary is laggard. Laggard. Ang laggard, mga sombreros, isang pangit na pag-uugali po ang laggard. Ito po sila yung mga slow at saka mga tamad na tao, organization, hayop, etc. Ang mga possible na synonyms po nito ay slowpoke, sluggish, slow at saka dilatory at iba pa. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The laggard seems to gather more like him in the company. The laggard seems to gather more like him in the company. Straight from online dictionaries, we've got genuflection. Genuflection. Ang genuflection, mga sombreros, ay noun. Ito po yung act ng pagluluhod mo or pagbebend mo ng knee na nakatouch sa floor para ipakita or magpakita ng great worship or great respect sa dakilang may kapal. Usually, ito ginagawa sa simbahan or sa prayer time mo siguro, ganon. So, genuflection. Pag ginamit sa sentence ay syempre, Mr. D. The worshippers did their genuflection before the altar in the church. The worshippers did their genuflection before the altar in the church. Genuflection. Vocabulary term for today is dumbfounded. Dumbfounded. Ang dumbfounded sa parts of speech, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay hindi ka na nakapagsalita sa sobrang gulat mo. Parang you are totally surprised. Ang possible synonyms po nito ay flabbergasted, shocked, or amazed. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. The news left her dumbfounded. The news left her dumbfounded. Dumbfounded. This vocabulary is coerce. Coerce. Ang coerce, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay pagbawalan mong gawin ang isang bagay sa pamamagitan ng dahas, puwersa, or pagbabanta na wag gagawin isang bagay na yan. So, mga possible na synonym po nito ay curb, force, or harass. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D na yan. They were coerced into negotiating a settlement. They were coerced into negotiating a settlement. Coerced. Vocabulary term for today is mendicant. Mendicant. Ang mendicant, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito yung mga taong nasa simbahan, yung mga humihingi ng pagkain or ng pera. So, in other word, ay mga beggar or mga pulubi. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D.
Giving alms to a mendicant is a charity work, but not a way to salvation. Giving alms to a mendicant is a charity work, but not a way to salvation. Vocabulary term for today is grandeur. Grandeur or grandeur? Grandeur. Ang grandeur mga sombreros ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay kabutihan, kadakilaan to the highest and fullest level. At ang possible synonyms po nito ay splendor, magnificence, at pag ginamit naman sa sentence ay syempre Mr. D. The grandeur of God cannot be fathomed. The grandeur of God cannot be fathomed. Grandeur or grandeur. The vocabulary term for today is illicit. Illicit. Ang illicit sa parts of speech mga sombreros ay verb. Ito yung kukuha ka ng information or reaction from other people pero pahihirapan ka pa or mahihirapan ka pang kumuha ng sagot. Alright? Pero po medyo pangit siya, no? Pag ginamit naman sa sentence ay pwedeng ganito. If you ask questions, you will elicit answers. If you ask questions, you will elicit answers. Elicit. Mga kasombreros, ang inyong lingkod ay taos-puso nagpapasalamat sa mga nakikiaral, nakikituto sa ating mga topiko. Muli po, ito si Kasombrerong Dennis, aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at good vibes lamang po tayo. I love you all at maraming salamat. See you sa next segment. Bye-bye. God bless you po.